Maya Paldo, Kabalen, magandang araw Pampanga. Ito po ang Spotlight Podcast with JM De Jesus. Nakikita nyo, napakaganda ng aking katabi. Palakpakan natin ang ating guest, Christian Alere. Ayan, sige Christian, bibigyan kita ng pagkakataon na batiin at i-shout out lahat ng supporters ng family mo or friends and if may special someone ka. Sige, go. Maya Payaldongan po kaya kayungan ka akong Kabalen. Ako po ay Christian Pauline Pamintuan Alere, your Miss Aura Philippines 2025. And buri ko lang pong pasalamatan ding ega-naga ng susuporta. At maniwala ka na ako, simula niyo mo muna up until ngayon lumaban kong international. So, karing ega-naga ng manaya, watch out and abangan niya po in kakong journey for Miss Aura International 2025. Ayan, pati dun sa mga magiging kalaban ni Christian sa Turkey this May, watch out. Ayan, gusto ko malaman muna, Christian, nagsimula muna tayo. Paano ka nagsimula sa mundo ng pageantry? Kasi syempre, bilang ngayon meron ka ng international competition na sasalihan, paano ba nagsimula ang batang Christian? When I was in high school, grade 7, if I'm not mistaken, nagkaroon ng isang interim sa school namin nung high school ako. Knowing the fact na wala namang gustong i-push ako sumali, pinush ko yung sarili ko. Oo naman. Kahit walang may gusto, i-go ko. Tapos nag-screening ako lang mag-isa nun. Wala akong heels, wala pa akong handler noon, hindi ko alam sino mag-makeup sa akin noon. So nung time na yun, naniniwala ako na kaya ko. Tapos nanghiram lang ako ng heels noon. Nakapasok ako sa screening. So, nag-interims na, ganyan. Hindi ako nanalo. Pero masaya ako noon kasi parang nung time na yun, doon ko nakikita yung sarili ko na passion ko to. Na at the end of the day, makikilala din ako, manonotice ako. During that time, hindi ako na-acknowledge. Kasi as you can see, I have morena skin. Dati hindi naman na-appreciate yung gantong kulay. Ngayon na lang. So, nung time na yun, nag-start ako runway hanggang sa na-notice ako ng handler ko ngayon. Tapos, she decided na lumaban ako agad ng municipality. Doon na nag-start. At the age of 17, nag-start ako sa pageant world. Hanggang sa nananalo, hanggang sa hindi, hanggang sa nagpahinga ako kasi na-heartbroken ako every time na nag-fail ako kasi ayoko na di-disappoint yung mga tao naniniwala and nag-susupport sa akin. Up until ngayon, one of my dreams na achieve ko na siya, isa to sa mga answered prayer ko which is makapag-compete ng international. So, paano nakatulong sa confidence mo since nabanggit mo na naging insecurity mo yung skin color mo? Pero right now, sobrang ganda. Ako sasabihin ko, sobrang ganda ng kulay mo para sa lahat ng mga may morena skin, kung alam nyo lang kung paano kinaiingitan ng ibang lahi yung kulay natin. So ngayon, paano nakatulong yung kumbaga pagsali mo sa pageants sa pag-build mo dun sa self-confidence mo? Actually, I started to embrace my skin, my beauty. When my handler told me na ito yung kakaiba sa akin, unique sa akin. So, you should embrace your imperfections, your flaws. Kasi yun naman talaga yung papa-unique sa'yo, sabi nga nila. And with the use of pageantry, yung mga platform na nasalihan ko, I've learned to realize to allow myself to see the beauty in my authenticity. Kasi yun naman talaga hindi naman sa iba manggagaling yung kung paano mo makikita yung sarili mo. It will always start within yourself. So, nung sumali na ako ng pageant, natututunan ko ng i-embrace yung sarili ko kasi napapansin ko na rin na na-appreciate na ako ng mga tao, ganun. But at the end of the day, it always, sa sarili mo talaga. Paano natanggap ng family mo ito? Kasi syempre, alam natin, ang mga Pilipino ay very, kumbaga yung term natin is old school and kumbaga reserved. So, paano nila natanggap? Siyempre, pag beauty queen ka, nagsuswimsuit ka, kumbaga may konting pagpapasexy. Paano natanggap ng pamilya mo ito? Actually, hindi naman yun yung problem nila before. Ang problem nila is financial. Kasi lagi na lang naiisip, hindi na mawawala to sa family na gastos lang yan, pagod lang yan, ganyan. Pero hindi naman sila against sa the way I run, kung anong sinusuot ko, ganyan. Nung una, hinayaan nila ako. Hindi ko sila pinoblema or binigyan ng problem sa mga gastos kasi ano yung handler ko, which is sobrang supportive niya. Hi, Nahi rin. Tapos hanggang sa napapansin nila na
gusto ko yung ginagawa ko, hinahayaan nila ako. Basta alam nilang hindi magkaka-problem. Pero nagkaroon ng parang naisip na rin na mag-stop na ako. Kasi one time, sumali ako sa pageant, natalo ko yun. Sobrang iyak ko nun. Sobrang na-heartbroken ako noon. Tapos, parang natakot na sila na sumali ako. Kasi ayaw nila nakikita akong gano'n eh. Yun kasi masakit din eh. Oo. Sabi nila kapag nasasaktan yung anak, Doble sa magulang, sa pamilya. Pero, yung sobrang driven ko talaga, ayoko mag-stop. Magpapahinga, pero hindi susuko, hindi mag-stop. Hanggang sa dumating nga si Miss Pearl, nakita ko doon yung buong support ng family ko. Up until today na lalaban ako international, sobrang, sila na mismo nag-aasikaso na parang, ganito, pumunta ka sa ganyan. Ayun, ganun nila, step by step. Sabi nga ni Ninya, ganun ang nangyari. Hindi naman agad-agad full support ang ibibigay sa'yo. May pagdadaanan talaga. Up until now, yun, nakukuha ko na yung support talaga na kailangan ko simula pa nung una. Nagaling sa kanila. Tama yung sinasabi ni Krisha na rest if you must, but don't quit. Kasi kung gusto mo yung ginagawa mo, well, may mga magsastumble ka talaga, may mga, kumbaga, obstacles sa pagdadaanan. Pero at the end of the day, it will be, kumbaga, worth it, itong pinagdaanan mo. So ito, pag-usapan naman natin yung national pageant, yung Miss Pearl of the Orient Philippines. Paano ka nag-prepare dito? Kumbaga, syempre, ito, dala-dala mo na yung sash ng ng ating probinsya, yung Pampanga. Makakalaban mo, kumbaga, iba't ibang beauty queens from around the Philippines. Paano ka nag-prepare dito? Ano yung naging strategy mo para mag-stand out, para makuha mo yung corona? Actually, hindi nyo paniniwalaan to. It was a trial and error lang. Tinry lang namin siya. Hindi kami nag-expect. Kasi yung handler ko, siya lang talaga nag-push sa akin na mag-national ka na. Kasi hindi ka na pang municipality, pang national ka na talaga. Nung una, hindi ko siya matanggap. Kasi gustong-gusto ko magkaroon ng municipal crown, ng provincial crown. Kasi gusto ko rin mag-national pageant na i-represent talaga yung province natin. Na mayroon talaga akong sash noon. Pero nung time na yon, nung lumapit yung Miss Pearl, nag-ask sila ng candidate. Sinabi ni Nyren na meron siyang kilala, which is ako. Hindi na ako nagdalawang isip na umoo. Sige, sabi ko, Nay, go, ilaban na natin. Kasi mali mo, dito tayo naka-align, ito talaga yung platform na para sa akin. And yung preparation na ginawa namin, we only have parang 3 weeks. Okay. Bago kami That's very short, 3 weeks or almost 1 month bago kami pumunta ng Pasig kasi doon gagawin yung Miss Pearl. Tapos magstay kami ng 1 week doon. Tapos, wala akong masyadong wardrobe na dala. Ang finocus lang namin ni Nyren is yung local costume. Excuse me. Local costume, yung evening gown. Yun lang talaga. And nung mga time na yun, wala din ako masyadong alam paano makipag-collab. Especially paano manghingi ng financial support sa mga officials sa mga time na yun. Lahat talaga ang naging strength ko noon is si Nyren. Siya talaga ang nag-effort. And ang kailangan ko lang talagang gawin nun is gawin ko yung best ko. Mag-perform ng maayos. Yes, mag-perform para maging worth it lahat ng pagod. Hindi lang naman pagod ko. Pagod ng team, especially ng handler ko. So, ganun lang yung naging preparation namin. Dasal, tiwala sa sarili, at the same time is enjoy the moment. Ganun lang. Yung pinaka-importante talaga. So, July 2024 na nakoronahan si Krishan sa... just July 24, Miss Pearl of the Orient Philippines. Ano yung naging initial reaction mo, yung naramdaman mo nung tinawag na ikaw ang kokoronahan bilang Miss Pearl of the Orient? Ito ba yung first ever? Yeah, first ever, yes. Nung time kasing yun, nung laban ko, yung Pampanga is nasa winning streak nasa winning streak tayo noon. Like, lahat ng nagre-represent ng province ng Pampanga is nananalo on national. Tapos ako noon, sobrang pressure. Pero iniisip ko na lang noon na kahit anong crown, kahit ano dito, okay na sa akin yun. I will be grateful. Kasi first time ko naman yun eh. Pero nung naka-answer na ako ng Q&A, maramdaman mo na eh. Mafe-feel mo, but at the same time, ayaw mo mag-expect kasi ayaw mong masaktan. Ganyan. Tapos nung last nung tatawagin na yung grand winner, nagti-thank you na ako, thank you Lord, thank you for the experience. Wala na, hindi na ako nag-expect. Tapos nung tinawag na yung Pampanga, so, umiyak ako, yung pangit ko. Siyempre, hindi mo matitiis yun. Umiyak ako nun kasi
saya na, ganyan. Tapos, kasi pag hindi ka talaga nag-expect, sobrang nakakataba ng puso. Yun, ganun lang naging reaction ko. Umiyak ako kasi sobrang saya ko, ganyan. And sobrang life-changing ng Miss Pearl of the Orient talaga. Saka sa sobrang ganda mo, tinan mo yung mga nasa studio, nakatingin lahat dito. Naglabasan sila sa mga lungga nila. Ayan. So ngayon, after mong makoronahan bilang first ever Miss Pearl of the Orient Philippines, ano yung naging preparation mo? Kasi eto na, tutungo na tayo sa international competition mo na gaganapin sa Turkey ditong darating na May, no? So, ano yung naging preparation mo for the Miss Aura International Competition? Actually, right after kong manalo ng Miss Pearl, so ang marami kaming time to prepare. Pero hindi kami nag-focus doon. In-enjoy ko muna yung rain ko, like nakipag-collab ako and nakipag-work ako sa organization na meron ako, which is, yun naman talaga yung responsibility as a ring. Then, tumuntong yung 2025 nang in-announce na lalaban ako ng Miss Aura International. Nag-prepare kami lahat. Kinausap namin yung mga Kapampangan designers, collaboration. Kasi sila yung gusto kong dalhin talaga international. Kasi sila yung unang tumulong sa akin. Yes. Tapos, even sa costume, Kapampangan designer yan. Yun yung mga naging preparation namin. And I prepared myself holistically. Physically, pasarela, yung diet, ganyan. Para makapag-perform ako ng maayos international. Then mentally, lagi kong iniisip, lagi kong nire-remind yung sarili ko na wag ako mag-focus sa pressure, wag ako masyadong mag-expect kasi ang importante is nag-enjoy ka. Yeah, the journey, yung experience, and sobrang privilege na yun sa akin to represent the Philippines as a first-timer. Then emotionally, dito ako nahihirapan. Knowing that ang laking adjustment nito kasi I will traveling alone, I will be independent throughout the journey, throughout my competition. Kasi I used to have my glam team every time I compete, my handler, my mentors, and sobrang naging comfort ko sila every time na lumalaban ako. But ngayon sobrang iba, kasi ikaw lang mag-isa. Pero ginagamit ko siya as a strength. Kasi opportunity rin siya sa akin to learn, to grow as an individual. And most especially intellectual, yun yung pinaka-importante. I want to share my knowledge. And gustong-gusto kong i-slay yung Q&A category. Yes, of course. Kaya Ngayon, sobrang pine-prepare ko. Bigyan natin ng kasi marami mga gustong malaman ito. Bigyan mo ng pahapya o sino bang naging, pwede bang sabihin, designer ng evening gown mo at yung national costume? I would like to shout out all the Kapampangan designers na pumayag na makipag-collaborate sa amin. First, si Carl Jan Miranda, Tito Rich Sabinian, Sir Bal, Tito Rob, si Kia, Sir Marlon Tuason, and si Sir Jamer Louis. Tapos, ang aking national costume designer is si Sir Dionard Mabeza. So, sila ang mga... Ano yung pahapya mo sa national costume? Meron ko bang pwedeng i-share para meron silang siguro gist lang nung susuotin mo kasi ito yung isa sa mga inaabangan nila eh. Talagang lahat ng Pilipino inaabangan. Ano ba ang susuotin ng isang Filipina beauty queen sa national costume? Ang national costume ko is inspired sa mga Filipino women hero who fought for the rights and freedom of our country. So, yun lang muna. It's all about women empowerment, pero abangan nyo siya. So, yun muna kasi hindi pa natin pwedeng sabihin. Siyempre, may grand reveal yan. O baka naman nasa likod ng si J.M. Bungke pala sa national costume mo. Malay natin, di ba? So, ngayon, ano yung gusto mong, kumbaga, lahat ng beauty queens merong advocacy. Yes. So, I wanna know ano ba yung, kumbaga, pinaka-advocacy mo at gusto mong ipaglaban dito sa, kumbaga, hindi lang kasi pagpapakita ng ganda, ng style, ng fashion, ng ganda sa paglalakad, pero we're joining pageants for us to be able na makatulong dun sa ating advocacy. Yes, so as a product of Miss Pearl of the Orient Philippines, what I am passionate about is promoting or preserving and conserving our culture, history, values, and tradition. And this is something that I would like to put into a wider audience, especially internationally, to remind them to value and honor our roots because this is where we came from. This is our identity that we can share to the rest of the world. And ayoko lang siya i-promote here sa country natin, but as well as internationally so that they will be reminded to their roots, ganyan, to give importance to and value their identity. And yun yung gusto kong ipaglaban talaga kasi culture, our values are the greatest identity that
we can offer and share to the rest of the world. And yun talaga yung malapit sa puso ko talaga. Meron na ba kayong group chat ng mga makakalaban mo sa Turkey? Meron na. Meron kaming WhatsApp. Pero hindi kami, doon, parang nakakapag-chit chat. Kasi pang lang yun pang announcements sa mga information. Pero may mga nakausap na akong mga co-candidates ko doon, mga Aura sisters ko, came from different countries, nag-hi, nagre-reactan kami, ganyan. Nakita mo na ba yung mga pictures nila? If tatanungin kita ngayon, sige, kung meron kang isang kalaban mo na makikita mo, nakahawak mo ng kamay bago tawagin yung bagong Miss Aura International, sino sa tingin mo yung magiging matinik mong kalaban? Hindi ko pa masasabi. Kasi picture pa lang si yung nakikita. Maybe. Pwede din. Well, hindi ko pa masabi kasi picture ko pa lang naman sila nakikita. Pero sobrang excited ko to meet all of the girls sa Miss Aura International. And let's manifest, let's pray na isa ako sa last two women standing doon. And hintayin na lang natin sinong kahawakan natin. Kasi we're aiming for the second crown. Yes. 2021, nung una nating naiuwi yung corona ng Miss Aura International Philippines. So ngayon, kumbaga, gusto kong malaman, gaano kahirap, nag-breakdown ka na ba? Or napapagod na ba yung katawang lupa mo? Preparing kasi aalis ka sa May 10. And alam ko to, 15 to 17 hours yung flight mo. So how are you preparing? Kasi mag-isa ka lang and all. Ano ba? Ito ba, ilalaban mo ng todo na to? Syempre, napapagod din ako. Lahat naman tayo napapagod. Pero, yun yung ginagawa ko ding strength na kailangan kong mag-push, maniwala sa sarili ko na kahit mapagod ka, dapat, itutuloy ko pa rin siya. Kasi napapagod din naman yung team ko Napapagod din yung mga taong tumutulong sa akin. Pero hindi nila ako sinusukuan. So, ilalaban ko siya kahit mag-isa ako. Papatunayan ko na kaya ko. Kahit na first timer ako, ganyan. And ginagawa ko talagang strength yung or pinanghuhugutan ko ng lakas is yung mga taong nasa paligid ko na tumulong, naniwala, sumusuporta. So, sino ba naman ako para sumuko, di ba? Kung hindi sila sumusuko na maniwala at saka sumuporta sa akin, especially tulungan ako. So, who am I para sumuko, di ba? So, yun, ilalaban natin. Sige ako, lagi kong sinasabi ito or pinapagawa sa lahat ng guests ko. Kung nasa harap mo ang batang Christian, ano yung magiging mensahe mo sa kanya sa lahat ng pinagdaanan mo simula nung bata ka hanggang ngayon na magko-compete ka na sa Turkey? Anong magiging mensahe mo sa batang Christian na kumbaga, eto na, nandito na tayo? Sa batang Christian, what I can say is just be patient, continue believing in yourself and what you are capable of because everything that you are wishing for is slowly nangyayari na. And just stay grounded, be humble, and do not let other people's opinion bring you down. Kasi yung Christian na ngayon is natutupad na or nangyayari na yung isa sa mga answered prayer niya. Yun lang. Sige, I'll give you, just to end this, I'll give you an opportunity to thank everyone, mag-imbita, suportahan po natin ang isa nating kabalen na magtatayo ng bandera ng Pilipinas sa bansang Turkey. Sige, go ahead. So to all my supporters, thank you so much for the love, for the support, and for believing in me that I can. And I would like to say na supporting me, always prioritize being kind over hate. So supportahan natin yung mga gusto nating supportahan without degrading other people or without saying anything negative about them. So and I encourage everyone to support me and witness my journey this coming May 11 to May 25 for the crown of Miss Aura International 2025. And if you want to follow my journey, I have my Instagram, Christian, and my Facebook is Christian Pauline Alere. So, yun lang. Ayan, palakpakan naman natin ang napakaganda na si Christian Alere and good luck sa iyong journey sa May 10 or May 11 until 25. Alam namin na iuwi mo ang second crown. So, we're claiming it na isang kabalen na naman na mag-uuwi ng magandang balita dito sa Pilipinas. Ayan, palakpakan natin! Ayan, ako po si JM De Jesus. Ito po ang latest episode ng Spotlight Podcast. At i-follow po ninyo ang aming official YouTube account at CLTV36 Official at syempre yung ating account sa Spotify. Ayan, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.